Ano nga ba yung naging dahilan mo? Bakit ka nawalay sa grupo? Or It's DJ. Hi! Good morning! Maagang chismisan. Tapos na po yung meeting niya with her guest. Ibos ang energy mami si Ma'am. Yeah, right. Good morning, guys. Dito, bumalik ka talaga yung body ka pag yun. Bakit? Ganito. Parang itim-itim ko dyan sa light. Ha? Nakabumuti. Ayun, lagi. O, haya ko sa masu. Good morning sa inyo lahat mga mausyas out there. Eto, naka-comment. Tapos may mag-comment ng ipasok naman daw si Scarlett. Ito na, simulan na natin ang maagang chismisan at maritesan with Scarlett Dark at Aray, na fresh from Manila. O bago lahat, kumusta yung ano mo, unang gabi? Sobrang saya. Kota? Kota. Kota bato. Kota. Kasi kagabi nagpunta po kami sa bar, tapos nagkasayahan, pang welcoming, ayan. So ang daming niyang request song. Sayang lang kasi inabutan kami ng curfew. Nakailang ka kagabi? 8,000. Totoo. Sagad na, 6,000. Tumingin kasi na ubus. Sabihin na naman sa'yo ni lola mo. Ano, wala na agad yung naipon mo? Yeah. Okay. O di naka 6,000. Tapos yung bet niya pa yung yung ganito. Nainit niya ulo. Yak ka na lang. Okay, at unang tanong natin, gaano ka ba katagal mag-i-stay sa I think 1 month. isang buwan? Parang dilim-dilim ko dyan. Ha? Oh, dito ka sa lightings. Oh. Pareho din. Parang wala nagbago. Ayan, lagyan natin. Gano'n pa rin. Hindi, gano'n ka katagal pumisip? Mga 1 month. Okay, for a reason, bakit hindi 1 month? Gusto lang, enjoy. Relax. I miss mo miss talaga? the group that I left the group. O, tama ba yun? Anong pinaka na-miss mo? Total, sabi mo naman na-miss mo talaga ang social. Yeah, sobra. Anong mga nami-miss mong ginagawa natin na talagang gusto mong binabalik-balik ka? Yung sobrang ingay, sobrang saya, yung very, simple life. Kulitan, Yeah, pagising. asaran. Oo. Matira-matibay na lang kung sino Oo. talaga. Okay. Sa mga social climbers, sino pinaka na-miss mo? Well, aside kay Brenda. O, huwag na natin isama yun. Hindi mo maganda yun. Hala! Yung maingay kasi may kausap pa siya sa phone. Okay. Kamusta? Sino pinaka talagang na mo? Na-miss mo makabanding? Hindi ka to. Nun sa, Ano? Sino? Umutot? Hindi ka to? Kailan? Oh. Sa swimming pool, oo, nag-live kami. Ayun. Ano yung pinaka-makulitan na gusto mo talaga bibigay? Yung Gusto mo? iniinis ko siya. Pagising pa lang. Tapos makikita mo agad yung expression ng mukha. Malakas talaga itong mga asar, as in, hindi naman mambully, pero talaga malakas mga asar. Isa yun sa mga tawag dito, yung pagpapakita niya ng love at yung interest niya sa Yes. tao. Malakas yung mga asar. Pag ginaganyan kita, sabihin mo, okay tayo. Tsaka love mo talaga, gusto mo siya. Sino pinaka-close mo sa social club mo? Si Lyra. Lyra Brown, sa kulitan, tsaka asara. Okay. Kung may ibabalik ka noon, payback nung magkakasama pa tayo, ano yung pinaka-gusto mong balikan? Yung maraming pera. Doon na tayo sa totoo. Oo, doon na tayo sa totoo. Hindi, kung may babalik, yun nga, yung ganun pa rin na treatment. Ganun. Diba? Yung, whatever happens, parang, Yes.
Meron o wala sa kulitan, Yes. especially sa kainan, no? Yes, sobra. Okay, meron ka bang pwede mo sagutin, pwedeng hindi rin. Ano nga ba yung naging dahilan mo? Bakit ka nawalay sa Yun kulitan? nga yung planong pagpapaano sa bahay, nalihis na. Dumaan sa ibang bahay. Ayun. But then, ngayon, alam mo sa sarili mo talaga na it was your fault naman. What? Yes. Can I accept that? So ano ha, ito ha, for the record, kasi iniisip ng iba, baka hindi maaaring nagtampo, pero hindi namin siya itinabo, hindi namin siya inano. Yeah. At saka, choice niya naman to na at least may makilala siya. Actually, mas maganda kasi nag-expand yung mga kakilala mo, yung mga bagong tao. And ito nga yung mga nasa Laguna yun, di ba? Laguna ba? Sila ng Buboy? Hindi, nasa ano lang, Batasan. Sila sa Batasan yun. Yung pinupuntahan niyo? Nagre-record ko. Doon lang kami sa Batasan. Hi! Hello po. Ayun na lagi. Yun na lagi. si Madam na ano. Hi, hello daw. Good morning. Good morning. Ay na mga user. Ayaw sa uwi kay kuan ba? Ay na kay mga user. Pangluta lang daw. Ay lagi. Pagluta. Ay. Kamusta pala sila, Buboy? Wait, dun sa ano. Hindi naman sila nag-ano sa'yo na aalis ka. Ito na nga, sabi nga ni Buboy. Nagpaalam ako, sabi ni Buboy. Sabi ko, Boy, punta muna ako doon kina Brenda. Sabi niya, paalis tayo sa ano, ganyan. Magbe-beach. Nagbe-beach nga sila ngayon, nila Jelay. Sabi ko, aalis muna ako, punta muna ako. Hindi ka aalis. Sabi niya, hindi ka aalis. Hindi ka aalis. Sabi ko, aalis na ako. Minsan nga lang kami. Alam mo na, di ba? Namiss ko yung... Sabi niya, hindi ka aalis. Pero nagtatap ko. Wala na yan, tsaka hindi na yan ano talaga. Kasi Mamimiss din ako nun. Sabi ko sa'yo. sobra, no? Hello. Sa lakas ng kulitan ninyong dalawa. Yes. Pero, Wala na nga yan. okay naman yan. Nagre-reply naman siya sa mga chat. Nag-chat ako. Bago ako, pagkasakay ko ng taxi, nag-video ako. Hi friend, na lang eh. punta muna ako kay Brenda ha. Kasi hindi na Palagi. kahit hindi na siya parang fresh. Sabi niya, nag-heart siya. Nag-heart. Hindi na siya nag-ano. Hindi kasi daw mamimiss ka. Okay, bigyan mo na kami ng kaunting idea kung anong kaibahan ng grupo ng mga begs sa grupo ng mga boys. Kasi doon puro boys, saka Siyempre, only iba girl. talaga. Only girl ka doon. Ang hirap pag puro lalaki yung ano mo, di ba? Bakit? Hindi lalabas yung pagkabakla mo talaga. Kasi doon para lalaking, mata na mata. Lalaki talaga yung bang ano, papangit pa ng mga kasama ko lalaki. Bakit gwapa ka? Ano yan? Kasi, kailangan ka pa. Yes. So ano yung edge ng pag puro social climber tsaka okay boys? Dilaw niya. Siyempre, mas matatanda yung social climber. Sabi mo age, di ba? Edge, yung lamang, hindi age. Lamang. Age naman yun eh. Walang lamang. Puro I mean, naman lamang. Hindi, I mean, parang ano yung pagkasama mo yung mga bex, hindi mo magawa sa boys. O pag nasa boys ka, hindi mo magawa sa bex. Yun na nga, ito na nga, yung... Pag- yung hindi, energy when it ko, comes sa- yung energy ko. Ah, Oo, Mas- masyadong mababa talaga. pag sa mga lalaki. Pag puro bex kasi, buhos, todo lang. Aray. Ay, ayan na, ito na siya, oh. Ito na, do. Ito na, oh. So, ito na nga. So, ito na nga. Wait, ito na nga. Ayan na nga. Yan. Ay, oo nga pala. Kamusta daw nung unang meet niyo ni Yaya Anseng? Hindi naman siya maganda talaga sa personal. Mabango ba? Tignan. Mukhang mama. Pero sweet, ang lambing magsalita. Kahit may nahon. Mukha pang mama sa akin. Mahaba lang yung buhok, pero mukha pang mama sa akin. Mamang magiginom. Kaya sabi ko, sino lalaki sa atin? Scarlett, say excited na ako sa bardagulan ng dalawa. Naku, abangan niyo po. Ito talaga malakas mong bardagul to. Iba to, iba.
Okay, ano muna pinaka na-expect mo dito sa ASAM? Pagpunta mo na nga saan, ano yung pinaka gusto mo agad unang gawin? Hindi kaya. May gusto ka bumuntahan, o may gusto kang kainin, gano'n. O, ganon. Ganon yung, alam niyo naman lakas kumain. Talaga? Mga, Picture dad, mga yawa. Bisayang pagkain. Picture dad, yawa. Mga namimisa lang. Ay, Kaya miss ko yung adobong maalat. Ganda. Ay, humba. Parang adobo sa asin na yata lahat. Halika na. Live vlog. Ay, sa mga live. Hi, Liber. Thank you, guys. Thank you for watching with us. Yes. Thank you. It's DJ.